Upang masiguro rin ang kaligtasan at kawalan ng aberya sa kanilang pangkat, gumawa sila ng mga pamamaraan upang hindi sila basta-bastang matunto ng kanilang kalaban. Magiging mapanganib kasi ito, gawa ng inaasahan nila na maraming nilalang silang makakaharap sa lawa na kanilang pupuntahan. Hindi rin biro ang kanilang gagawing pagbaybay sa napakalalim na laot nito, na siya namang hindi nila basta-bastang magagawa kung sakali mang may mga antingerong pipigil sa kanila. Lumipas pa ang ilang araw. Kagaya ng inaasahan, narating na nila ang lawa. Sa pangpang pa lang, ramdam na nila ang kakaibang presensyang nagmumula sa laot nito na parabang merong nagtatagong hiwaga roon. Dahil sa gabi lang nagpapakita ang nasabing isla, matyaga silang naghintay sa pangpang. Sa kanilang pagmamasid sa paligid, may mga napapansin silang taong naglalakad di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Hindi naman nila ito ginalaw, lalo pat umiiwas din sila sa mga usap-usapang maaaring umikot sa lugar. Hanggat maaari, gusto nilang trabahuhin ng malinis ang pagkuha sa espada upang masiguro ang tagumpay ng pinuno nila. Sa mga oras kasing yun, tanging yun lamang ang naiisip ng pangkat nila. Lahat ng alipores ni Ermitanyong Rubio umaasang dahil sa espada, magkakaroon sila ng karagdagang kapangyarihan. Halos hindi na rin sila makapaghintay na muling makalaban ang mga antingero upang maipakita sa mga ito ang agwat ng kanilang mga kakayahan. Kung iisipin kasi, hindi sumasang-ayon ang mga opisyales sa ginawang yon ng kanyang maestro, pero wala rin yung mapagpipilian maliban sa sumunod sa mga utos nito. Upang hindi makaramdam ng pagkahiya sa kanilang mga katawan, nangako sila na balang araw kukunin ang buhay ng mga ito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pananatili, paisa-isa nang ibinigay sa kanila ng Ermitanyo ang mga gamit na pinanday nito. Pagkaabot naman ni Leonor sa agimat na nakabalot sa pulang tela, dahan-dahan naman niya itong binuksan hanggang sa doon na tumambad sa kanya ang isang maliit na parisukat na salamin. Nga pala, hindi yun literal na salamin dahil gawa ito sa bakal. Kaya nasabi ni Leonor na salamin ito ay dahil sa may kakayahan niyong masilayan ang kanyang refleksyon. Matapos naman niyang masilayan ang bagay na yan, pansamantala namang nabaling ang kanyang pansin sa Ermitanyong nagsasalita ukol sa bisa ng mga gamit. Ayon dito, para mapagana ito, kinakailangan lang nilang sambitin ng mga katagang ibibigay nito bago tumapak ng tubig. Sa mga sandali ring nabasa ng pampang ang kanilang mga paa, kinakailangan nilang iwan ng mga salamin sa unang tinapakan nila. Matapos nun, wala na silang maaaring gawin kundi ang maniwala. Kapag nabuo na rin nila ang kanilang pananampalataya, doon pa lamang sila makakapaglakad sa ibabaw ng tubig. Pagkalahad naman ng Ermitanyo ukol sa bagay na yon, direkta naman sila nitong tinapat ukol sa isang kahinaan ng agimat. At yun ay walang iba, kundi ang pagkakaroon nito ng limitasyon na makapagpadala ng iba pang mga mutsyang tanga nila. Dahil sa ganoong sitwasyon, kailangan nilang pumili ng 4 na mutya na maaari nilang mapakinabangan sa lugar na kanilang pupuntahan. Nang marinig naman yon ng mga opisyales, halos hindi naman ito gaanong makapaniwala sa sinabi ng kanilang pinuno. Gayunpaman, kahit wala silang ideya sa peligrong kahaharapin nila, nagdesisyon silang sundin ito. Tiwala naman kasi sila sa kanilang mga sandata, gawa ng subok na nila ito pagdating sa pakikipagdigma.
Sa kasagsagan naman ng paghahanda ng kanilang grupo, napansin naman ni Leonor ang pagtawag sa mga gabay ng 8 at 9 na opisyal. Pagsilay naman niya sa demonyong may kakayahang magbigay lunas at bumuhay sa mga kasamahan nilang pumanaw na, di naman niya maiwasang magtaka ukol sa binabalak nito. Ang 9 naman, kasalukuyan na ring nagtataas ng bakod at puder ng kanilang mga tauhan. Bagaman isa itong malaking katanungan para sa kanya, pinili niyang ipagsawalang bahala na muna yon pansamantala sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na ayon ito sa hangarin at pagnanais ng ermitanyo. Sa pagsapit naman ng kalaliman ng gabi, kumalat sa buong kalupaan ng liwanag ng buwan. Dahil dito, nagkaroon sila ng pagkakataon na masilayan ng detalyado ang paghango ng islang may malaking itim na puno. Mula rin sa kinaroroonan nila, tanaw na tanaw nila ang espadang nakatarak sa batong malapit lang dito. Kagaya ng inaasahan, napakaluma na ng espadang yon at kung titingnan mo ito ng malapitan, masasabi mong ilang daang taon na rin yung nakalagak. Nang masipat naman ni Ermitanyong Rubio ang pagmamay-ari niyang sandata, abot tenga naman ang pagngisi nito habang naglalakad papalapit ng pangpang. Maya-maya pa, nang masipat na nila itong naglalakad sa tubig, agad naman sila roong sumunod ng tahimik. Lahat silang sumama sa paglapit sa isla, maiging pinakikiramdaman ang mga markupong umiikot sa dinaraanan nila. Noong una, medyo kalmado pa ang mga ito, pero sa katagalan, unti-unti na yung nagiging maligalig. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang nila nang biglang sakmali ng isang dambuhalang markupo ang kasama nilang nasa pinakalikod. Sa sobrang bilis ng pag-atake nito, kahit ulo ng nilalang na yon, hindi nila nakitang umahon. Ang tanging narinig na lamang nila ay yung sigaw ng kanilang kasama. Dahil sa pangyayari, mas lalo pa nilang binilisan ang kanilang paglalakad na siya namang naging daan upang mas lalo pang mabulabog ang mga nilalang na nagmamasid mula sa kailaliman. Habang papalapit sila sa laot, marami na sa kanila ang namamatay buhat sa pag-atake ng mga ito. Sinusubukan pang bawiin ng 8 opisyal ang mga nawala nilang mga kasama, pero sa sobrang lalim ng lawang yon, nanatiling walang saysay ang kanyang abilidad. Ang mga lasunding ipinakalat niya sa hangin, hindi man lang nakaapekto sa mga markupo. Inaasahan naman ito ni Leonor, gawa ng minsan na din niyang narinig ang istorya tungkol sa mga ganoong uri ng ahas. Kung hindi siya nagkakamali, isang buhay na lason ang markupo. Napakakapal din ng mga kaliskis nito, kaya hindi yun basta-bastang natatalo ng mga ataking may halong karunungan. Wala ring kakayahan ng sinong makipaglaban doon ng espiritual dahil sa dami ng mga espiritong nanananahan sa katawan nito. Sa oras din na masakmal ka ng ganoong uri ng nilalang, mabilis kang manghihina na halos ang kaya mo nalang gawin ay sumigaw para humingi ng tulong. Subalit, habang patuloy sa pagsigaw ang biktima ng nilalang, mas lalo lang bumabaon ang mga pangil nitong nakasakmal. Kapag umabot din hanggang buto ang pagkabaon ng pangil, sapilitan na nitong hahatiin ang biktima hanggang sa iyon ay mamatay. Dahil sa ganun nitong kakayahan, kinakatakutan talaga yon ng karamihan. Bihira lang din ang nakakaligtas dito, kaya halos hindi maisip noon ni Leonor kung ilan ang matitira sa kanila bago nila marating ang isla. Maging siya nung mga oras na yon, hindi na rin nakakasiguro kung mabubuhay pa ba siya. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, hindi pa rin sila nawawala ng pag-asa. Upang mas lalong mapabilis ang kanilang pag-usad,
Nagdesisyon na silang huwag pakitaan ng awa ang mga kasama nilang nadadarag patungo sa ilalim ng dagat. Sigaw pa ng ermitanyo na maliit na sakripisyo lamang ang mga namamatay para sa kanyang dakilang balak. Mariin din itong inilahad na ang makakaligtas sa sitwasyong yon ang siyang masasabing malalakas sa grupo na kanyang binuo. Nang marinig naman yon ng kanilang mga kasamahan, sa halip na makaramdam ng takot, mas lalo pa yung nagmalabis na maging bahagi sa sinabi ng kanilang pinuno. Sa puntong yon, imbis na magpatalo sa kanilang mga kinakatakutan, pinili nilang lagpasan ang limitasyon ng kanilang mga sarili. Walang takot na rin nila noong binagtas ang daan. Kahit yung mga kasamahang malalapit lang sa kanila ay nadadarag na patungo sa kailaliman ng lawa. Makalipas pa ang ilang minuto, pagtapak naman ni Ermitanyong Rubio sa lupain ng isla, agad namang nagsidatingan sila Leonor at iba pang mga opisyal. Hindi na rin sila doon nasundan ng mga markupo, kaya nakahinga na sila ng maluwag. Sa kanilang pagmamasid naman sa mga kasamahan nilang paparating pa lang, di naman nila maiwasang makaramdam ng lungkot kapag nakakakita sila ng mga nalulunod. Gustuhin man sana nila itong tulungan pero iniwasan na nilang magpadala sa kanilang mga emosyon. Ang tanging inisip na lamang noon nila Leonor, makakahanap pa naman sila ng bagong kasama sa oras na nakuha na ng ermitanyo ang espada nito. Hindi naglaon. Nang makarating na ang iba pa, doon na nila sinimulang lumapit sa tipak ng bato kung saan naroon ang espada. Bago rin nila pinasok ang lugar na yon, inabisuhan niya ang mga nakaligtas na mapanganib ang mga anino ng sanga. Hanggat maaari, kinakailangan nilang umiwas dito dahil sa oras na tamaan sila nito, buhay ang magiging kapalit. Inamin din niyang walang lunas ang lasong hatid ng mga anino, kaya kahit sino sa kanila, walang makakatulong sa kanilang mga kasamang nalapatan na nito. Nang marinig naman yon ng lahat, doon na sila dahan-dahang umusad. Habang binabagtas nila ang daan, di naman niya maiwasang magbigay ng mga karagdagang babala ukol sa mga laman lupang nagbabantay sa isla. Ngunit, di pa man siya noon tapos sa pagsasalita, bigla na lamang siyang napatahimik nang makarinig siya ng kasamahan nilang sumigaw ng malakas. Pagsilay naman nila sa kinaroroonan nito, tumambad sa kanila ang katawan nitong nahahati na sa dalawa. Hindi nila mawari kung ano ang nangyayari rito pero pagsilay naman nila sa unahan nitong bahagi, tumambad sa kanila ang mga laman lupang nakangisi habang dahan-dahang lumulubog sa lupa. Balot din ng dugo ang buong katawan nito, kaya nung masipat yon ng mga opisyal na malapit, hindi na yon nagdalawang isip na umatake. Yun nga lang, limitado ang kanilang kilos sa lugar dahil sa dami ng anino ng sanga. Bago rin bawian ang antingerong napagtulungan ng mga laman lupa, sinubukan pa itong tulungan ng pangwalo pero hindi na niya ito nagawa pa. Dahil sa pangyayaring yon, di naman ito maiwasang magtaka, gawa ng pakiramdam nito, parang hirap na siyang gawin ang simpleng abilidad na madali niya lang noong nagagawa. Hindi naglaon, nang mapansin naman ni Leonor ang pagkagulat ng nilalang na yon, agad naman niya itong tinawag habang nagsasabi ng, "Di ba sabi ko sa'yo, wala tayong kapangyarihan dito. Huwag ka nang magtaka. Magpatuloy ka na lang. Tingnan mo, malapit na si Maestro sa espada. Konting tiis na lang, makakalaya na rin tayo sa sitwasyong ito." Nang marinig naman yon ng kanyang kasama, tumangulang naman ito, hudyat ng pagsang-ayon. Kalahating oras pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang pakikipagbuno sa mga laman lupang halos hindi na mabilang ang dami.
Habang patagal ng patagal din sila sa isla, nasusukol na sila ng mga ito, kaya hindi na nila noon maiwasang mangamba. Maya-maya pa, nang hindi na nga maatim ng ikalawa ang mga nangyari, agad naman itong ibinagsak ang dala nitong tungkod na siyang naging sanhi upang bumukas ang 9 na lagusan. Sa isang kisap mata, lumabas doon ang iba't ibang uri ng nilalang na mabilis namang naghatid ng tulong sa kanila. Di pa yun nakontento. Gumawa pa yun ng mga lagusan para hanapin ang mga laman lupang nagtatago sa ilalim ng puno. Nang masipat naman ni Leonor ang ginawa ng antingerong yon, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kasama na umusad papalapit sa kinaroroonan ng maestro niya. Ganon din ang kanyang ginawa, kaya hindi na siya nahirapan pa noong makalapit. Sa pagdating naman niya sa likod ng matanda, nasipat naman niya itong taimtim na nagdarasal sa harapan ng bato. Pagtahimik naman ito, hiningi nito sa kanya ang punyal na siya namang mabilis na ginamit nito para basagin ang selyo ng espada. Matapos naman itong may isa katuparan ng matanda, dahan-dahan naman itong napansin ang pagkakaroon ng bitak ng bato. Pagramdam naman itong kayang-kaya niyang hugutin ng espada, agad naman itong ibinalik kay Leonor ang punyal na siyang naging daan upang matupad ang kanyang mga binabalak. Sa paghawak naman niya sa punyal na yon, agad niyang inutusan ng tinig sa kanyang isip na baguhin ang anyo nito. Sa isang iglap, nagaya nito ang butong ipinakita ni Jess sa kanya na siya namang dali-dali niyang itinarak sa likod ng matanda. Bago pa man ito mahawakan ng espada, bigla naman yung napaluhod sa lupa habang pilit na pinipigilan ang pagbao ng buto sa kanyang katawan. Ngunit dahil sa lakas na ipinamalas ni Leonor, bigo yung magawa ng matanda hanggang sa tuluyan na ngang nawasak ang katawang lupang kanyang sinasapian. Pagdalas naman ang kaluluwa nito sa katawang yon, agad naman itong sinelyohan ni Leonor sa pamamagitan ng lubid ng buhay, sabay hila papasok sa kanyang katawan. Dahil sa kanyang ginawa, agad namang nabaling ang atensyon ng mga opisyal sa kanya. Sa itsura ng mga ito, napansin niya ang pinaghalong pagtataka at galit buhat sa ginawa niyang pagtraidor. Maya-maya pa, nagsimula na ring magtanong ang mga antingerong yun sa kanya na siyang naging daan naman upang makuha niya ang espada. Pagsukbit niya ng punyal sa kanyang bewang, agad naman niyang tinalian ang espada, sabay utos sa mga laman lupa na manahimik na. Ipinagsawalang bisa na rin niya ang abilidad ng punong yon, kalakip ng pag-utos niya sa mga markupo na wag nang manatili sa ibabaw ng lawa. Matapos itong gawin ni Leonor, agad naman niyang inabisuhan ng bawat isa sa mga opisyal ukol sa kanyang ginawa. Ayon sa kanya, dahil sa naging matapat naman ng mga ito, bibigyan niya yon ng pagkakataon para magbago. Ngunit sa oras na makasagap siya ng balita na may masama yung ginagawa, kusa niya itong pupuntahan para paslangin. Tapatan din niyang ipinagyabang sa mga ito ang tagumpay na dulot ng kanyang pagtatraidor kay Maestro Rubio. Dagdag pa niya na, simula sa gabing yon, buwag na ang kanilang grupo, kaya wala na silang pananagutan sa bawat isa. Nang marinig naman yon ng opisyal na sumunod sa kanya, bigla naman yung nilamon ng galit, dahilan para magwika yon sa kanya ng, "Hindi ka naman talaga dapat ang nangunguna sa bilang. Kaya ka nandyan sa posisyong yan, dahil ikaw ang direkta niyang disipulo. Huwag mo sanang kakalimutan, kayang-kaya kitang paslangin noon pa kung may pahintulot lang ng ermitanyo. Ngayong wala na siya, ano sa tingin mong mangyayari? Isusunod na kita sa maestro mo at ako na ang bagong mamamahala sa grupong ito. Huwag ka mag-alala, Leonor. Maaalala namin ang lahat ng kabutihan at kadakilaan ninyo."
Matapos naman itong ilahad ng ikalawang opisyal, muli itong nagpakawala ng mga dagungdong sa lupa. Tinawag na rin ito ang gabay ng kanyang sandata na siya namang labis na ikinatuwa ni Leonor. Noon pa man kasi, aminado siyang hangad niyang makalaban ito dahil maging siya man, napapaisip kung sino ang mas malakas sa kanilang dalawa. Upang magkaroon naman siya ng partida, hindi niya ginamit ang kahinaan ng nilalang nang sa gayoy masubok na rin niya ang bago niyang alipin. Para magkaroon naman sila ng magandang duelo, inutusan niya ang 3 engkantado na bantayan ng mga antingerong manonood. Matapos naman niya itong gawin, agad naman niyang nasipat ang pagsugod ng sumunod sa kanya. Kasakasama ang gabay nitong asong gubat, walang takot siya nitong sinunggaban, kasabay ng paghataw sa kanya ng antingero ng hawak nitong tungkod. Pagsilay naman niya sa atake nito, agad naman niyang hinugot ang espada, dahilan para masalag niya ang puwersa ng tungkod. Akala ni Leonor, huli na niya ang atake nito, pero nang malingat siya ng bahagya, doon niya napansin ang paglitaw ng dulong parte ng tungkod mula sa lupang kanyang kinatatayuan. Mabilis itong tumagos sa kanyang binti na siya namang labis na ikinatuwa ng kanyang katunggali. Dahil dito, agad naman yung umatras na para bang binibigyan siya nito ng pagkakataong makabawi. Kaawa-awa ka naman. Matagal na panahon na tayong nagsasama. Hindi mo pa rin kabisado ang mga galaw ko. Marami pa akong ipapakita sa'yo na siyang ikakagulat mo. Wika nito sa kanya. Nang marinig naman ni Leonor ang sinabi nito, kampante lang naman siyang tumayo, sabay pahid ng dugong walang patid na tumutulo sa kanyang binti. Matapos naman niya itong pahiran gamit ang kanyang palad, laking gulat na lamang ng nilalang na kanyang kaharap nang mawala ang sugat na nilikha nito. Sa pagbaling naman ni Leonor sa mga mata nito, doon niya inilahad na hindi siya basta-bastang mapapahina ng mga pangkaraniwang atake lang. Ayon pa sa kanya, kung noong buhay pa ang maestro niya, may posibilidad na matalo siya nito sa duelo. Ngunit sa mga oras na yon na nagkaisa na sila, hindi na yun magiging posible pa. Matapos naman niya itong mailahad, seryoso naman siyang nagwika ng, "Hayaan mong maipakita ako sa'yo." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, sa isang kisap mata, nagkaharap na sila ng ikalawang opisyal. Dala naman ang pagkagulat nito sa kanyang bilis, sinubukan pa siya nitong hatawin ng tungkod na may bigat ng 1 dimensyon, pero nailagan niya yon kahit hindi siya umaalis sa kanyang kinatatayuan. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng katunggali niyang aatake na siya, agad naman itong ginawang lagusan ang buo nitong wangis, ngunit sa hindi malamang dahilan, nagtamo pa rin yun ng matinding pinsala buhat sa pagtama sa kanya ng gitnang parte ng espada. Sinadya ni Leonor na hindi patamain ng talim nito dahil kung ginawa niya ang bagay na yon, paniguradong mahahati yon sa dalawa. Pagsubasob naman ito sa lupa, agad naman siya nitong inabisuhan na umalis na. Wala na rin naman kasi siyang pakinabang sa mga ito, gawa ng ang hangad niyang mangyari, bumalik na sa lugar nila para mamuhay ng payapa. Naniniwala kasi siyang yun na lamang ang kanyang magagawa para makabawi sa kanyang sarili. Matapos niyang ilahad ang mga bagay na yon, mabilis namang nagsipulasan ang mga opisyales pabalik ng pangpang. Segundo lang din ang dumaan noon nang maglaho na ang mga ito, kaya sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti naman niyang mag-ikot-ikot pa sa isla para maghanap ng mga gamit na maaari nilang mapakinabangan. Sa kakaikot niya sa lugar na yon, nakakita siya ng isang banga na punong-puno ng pilak na barya. Siyempre, dahil sa alam naman niyang mapapakinabangan niya ito, napilitan naman siyang dalhin yon.
Pagdating naman niya sa Pangpang, doon na rin niya nasilayan ang paglaho ng islang kanilang napuntahan. Pagkaraan pa ng kalahating oras na pagmamasid sa paligid, nagdesisyon na siyang kunin ang kanyang mga gamit para makabalik na sa lugar nila. Habang binabagtas niya noon ang daan, samut-sari naman ang mga katanungan sa kanyang isipan ukol sa mga kaganapan. Isa sa nagbigay ng pagkabahala sa kanya noon ay ang tungkol sa kinaroroonan ng kaluluwa ni Ermitanyong Rubio. Kung hindi siya nagkakamali, pinapasok niya yon sa kanyang katawan dahil sa yun na lamang ang naisip niyang paraan para alipinin ito. Alam niya kasing nagsasabi ng totoo ang matanda, kung kaya't nasisiguro niya na tama ang kanyang ginawa. Para naman magkaroon siya ng ideya kung nasaan ito, sinimulan na niya noong galugarin ang lahat ng parte ng kanyang wisyo. Halos inabot din siya ng 2 araw sa paghahanap hanggang sa kalaunay natagpuan na niya ito. Sa pinakamadilim na bahagi ng kaluluwa ni Leonor, nagtatago ang isang anghel ng kadiliman na nababalot ng mga tanikala sa katawan. May mga nakatarak ding sibat at sundang sa mga binti at balikat nito. Patunay na matibay ang selyong bumalot sa kanyang espiritu. Pagramdam naman ng nilalang sa kanyang presensya, dahan-dahan namang nagmulat ang mga nagliliwanag nitong mga mata. Pagtitigan nilang dalawa, napansin naman niyang hindi na si Ermitanyong Rubio ang wangis ng nilalang na yon. Naging isa na itong binatang may makisig na pangangatawan at nakakasindak na itsura. Kahit hindi rin yung nagsasalita, ramdam ni Leonor ang matinding galit nito sa kanya. Habang pilit yung nagpupumiglas sa mga tanikalang nakapulupot sa katawan nito, di naman siya nagpakita ng takot. Sa halip ang ginawa niya, sa pilitan itong nilapitan upang maipakita kung sino ang mas angat sa kanilang dalawa. Mariin din yung binalaan ni Leonor na kung sakali mang patuloy pa rin itong magmamatigas, mas lalo niya lang yung pahihirapan. Alam niya kasing hanggat nasa dimensyong yon ng nilalang, wala siyang kayang gawin. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman niyang nakuha ang pansin nito. Doon na rin sila nagkaroon ng mga pag-uusap kung saan malaya naman itong sinagutan ang mga bagay-bagay na hangad niyang malaman. Walang patid din ang ginawa nitong pagmumura sa kanya dahil sa kataksilang kanyang ginawa. Subalit, nang marinig naman ni Leonor ang mga murang yon, pilit naman niya itong pinalampas. Totoo naman kasi ang paratang nito sa kanya. Ngunit, nagawa niya lamang ang mga bagay na yon dahil sa naiipit na rin siya sa isang mahirap na sitwasyon. Ayon pa sa kanya, kung patuloy niyang susundin ang ermitanyo, mas mapapahamak lang sila sa puwersa ng mga antingero. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, inabisuhan niya yung gamitin ng mukha ni Ermitanyong Rubio. Yun kasi ang kanyang nakasanayan, kaya mas gusto niyang kausap ang nilalang sa ganoong anyo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong pinaunlakan. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya na muna niya itong iniwan dahil sa mga tinig ng taong kanyang naririnig. Pagbalik ng kanyang wisyo sa kanyang katawan, nadatnan niya ang kanyang sarili sa isang bayang punong-puno ng tao. Nang mapansin naman yun ni Leonor, agad naman siyang bumaba sa sinasakyan niyang kabayo para maghanap ng makakain. Matagal niya na kasing hindi nararanasan ng ganon, kaya aminado siyang nangungulila siya sa mga ganoong kasimpleng gawain. Lumipas pa ang mga araw, nakabalik na nga siya sa kanila. Marami mang katanungan ng kanyang pamilya, hindi niya na ito pinansin pa. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga ito,
ang anak pala nilang bumalik ay isa ng makapangyarihang antingero. Buwan pa ang lumipas, itinago ni Leonor ang espada ni Ermitanyong Rubio hanggang sa dumating ang puntong naisip niya na pandayin ito sa araw ng Biyernes Santo. Ang nais niya kasing mangyari, pag-isahin ang dalawang sandata upang hindi siya mahirapan sa pagdala. Napagpasyahan na rin niyang tunawin ang espadang yon. Gawa ng ang mga materyales lang namang ginamit sa pagbuo nito ang kanyang kailangan. Napansin niya kasing gawa ito sa isang kakaibang metal na wala sa mundo ng mga tao. Okay. Nako. Nabuwag na yung samahan nila Leonor. Tapos, yung espiritu ni Tandang Rubio nasa loob nito ni Leonor. Medyo napapaisip na ako dito sa kwento na to. Hindi ko lang alam kung mahaba pa ba to o magiging katapusan na. Pero kasi wala pa sa akin yung 10 eh. So, tingnan natin kung ano yung mangyayari. Pero sa ngayon, ito na muna tayo. Maski ako nasasabik na kung ano yung mangyayari. Pero wala tayong magagawa kasi wala pang sinisend. So, hintay muna tayo. Pero once na nasend sa akin, ayusin ko lang yon tapos lalapag kaagad natin. Pahintay na lang ako sa 10. Salamat.